ang 34 years old na si Rosini Distrito na taga-Barangay Simpang Airport, Bacolod City, mapasalamaton sa ato ang Malasakit Center tungod kay nakatabang kini sa iyang hospital bill diyang na COVID ug na-admit kini atong Agosto 2020. Niabot sa 1.6 million ang bayronon ni Rosini apan tungod sa magpadaiyang tabang sa atong gobyerno ug sa Malasakit Center wala magkalisod og bayad si Rosini niini. Ato ang paminahon si Rosini sa interview niini sa atong OPAP staff. Nag-admit po ako sa Corazon Locsin Regional Memorial Hospital, Bacolod City. Bakit po, sir? Ano po yung karamdaman? I was admitted due to severe COVID. Kailan po, sir? That was August 20 to 2020. So, sir, lahat ng bill ba? Magkano ba yung bill na dapat nabayaran niyo? Tapos magkano dapat ko babayaran ko mga 1.6 million. Tapos na shoulder po ba ng Malasakit Center yung 1.6? Yes po, nagbigay sa akin si Mayor, then si Congressman, then yung hospital, then the rest is Malasakit Center po ng bill ko. Laking tulong talaga kasi hindi naman napakalaking bill yun. Kung sa private ako, wala siguro ako may babayad doon. Buti na lang doon ako sa Corazon Locsin at saka may Malasakit Center doon na matulungan kami. So mga magkano yung na-shoulder ng Malasakit sa bill mo? I think 100,000 or mga 50,000 or 100,000 kasi nag-less yung social welfare at saka yung the rest na nagbigay sa akin ng Malasakit siguro mga 100,000. Saka yung may PhilHealth pa. May PhilHealth pa po kami. May PhilHealth po. So yung programa natin ng Malasakit Center is by President Duterte at saka kay Senator Bongo. May mensahe po ba kayo sa kanila? Nagpapasalamat po ako sa Malasakit Center ng ating national government, especially kay Senator Bongo at saka sa ating mahal na presidente na natulungan kasi marami din kung wala siguro doon wala naman kami pang bayad at saka marami din mga natutulungan dito sa amin ng mga mahirap. Yung Malasakit Center ayun yung nagbibigay tulong sa mga na-hospital sa mga bill nila na wala nang babayaran. At least hindi na mahirapan yung mga tao na maghanap pa kasi sa hirap ng buhay, especially COVID, ng laking tulong talaga. Maraming salamat po Presidente Duterte at sa Malasakit Center at Senator Bongo po. Salamat po. Ang atuang Malasakit Center sa Bacolod City nga naa sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital mamahimo gulong maduulan sa atong mga igsuon diha sa Bacolod ug sa tibuok Negros Occidental and pananglitan ma-admit magkinahanglan og medical assistance duolon lang ang Malasakit Center.